guys, good morning. Nakapalta ko pa ang bearing ng aking unahang gulong. Nakakalog-kalog na. Tara, pasok ka. Hoy! Galaw-galaw na ang bearing. Dapat yan dalo, partner na ganda na. Yung, masa. Duno. Nalaglag nyo yun. Bakit kayo minsan? Yes, sir. Durog. Bearing. Baka na. Dapat. Ayan. Bagong bearing. Kabila. Guys, bago na po ito.
Wala nang uga, wala na.